Naalalahanan naman po ng Land Transportation Office Region 1 ng mga operator po ng public utility vehicles ukol sa umiiral na polisiya sa pagbabawal po ng overloading ng mga pasahero o ang anti-sardinas policy. Nakasaad po sa mga umiiral na memorandum ang pinahihintulutang bilang po ng pasahero sa iba't ibang uri ng sasakyan, kabilang na ang basihan ng nakalagay po sa manufacturer's specification. Sa mga UV Express tulad po ng AUV at siyam na pasahero lamang po ang kapasidad kabilang na dito ang driver. 10 pasahero kabilang na ang driver naman ang mga regular na van at 12 pasahero kabilang ang driver o higit pa ang maaari naman po sa mga commuter extended vans. Samantala, 12 hanggang 32 pasahero naman ang pinapayagan sa mga traditional at modern jeepneys, depende na sa tinukoy po ng manufacturer na capacity nito. Habang 50 o higit pa ng mga pampasaherong bus naman, ngunit hindi dapat lumagpas sa 5 tao na nakatayo o standing passenger kada kwadrado ng espasyo. Iginiit din ang pagbabawal sa standing passengers sa mga mahahabang biyahe. Gayon din ang hindi paglagpas ng kabuuang bilang ng mga nakaupo at nakatayong pasahero sa nakasaad sa markings at sasakyan base na rin sa kautusan ng Department of Transportation. Kapag hindi nasunod, maaaring mapatawan ng multa at suspensyon o kanselasyon ng Certificate of Public Convenience ang lumabag na mga operators. IFM News. IFM News. IFM News.